mega store to naman. Hindi ka magsala-sala, ipakbol ko na. My God! Look ka na. Trilata. My God! Wala na siya. Welcome to our garden. Charot! Okay, garden. Garden yung balagi. Hindi ka magsala-sala, ipakbol. Sakit-sakit. Tako ni mo daw yung amsong. Actually, Sakit. Tako daw kakpag hindi mo. Bukod ka sa akon? Galing kay bukod sa sa mga Ay, mga for sale. Yung sa collection ni Mama. Hala, amo sa batang tanong mo na bulak. Hindi kami my God! Tawag ka Tita Crisel. Mega store to naman. Best instruction. Ay, na siya nga mo. Nga negosyante nga, friends. Sip. Recipe. Pardon. Sip. Kaya nagambal ka, kaya ako na lang makapot. Kita ang ginagi ni malagi. Ang ginagi ni may anikan mo. Na, Yes. gusto yun na mag-play na kay Margot. Ano siya kung lang siya mo? Ako. Ako na. Hindi ka malagi. Hindi ko na-learn. Lagi na lang yung ano eh. Lalaki ko lang yung mga... Ako naman ako ba rin. Yung mga influencer, hindi ako siya. Ito, din mo. Cover lang pala sa mga influencer. Malagi, oo. Kailan mo ito ko wala kang winner ang iya mga patuba. Sure, para kami galimit kami dahil sa masulod sa tao. Sure lang namin si Mayor ako kasi pinagustel.
New friend ni Margot. Uya. Friends na kamo, be? Smart ba ito? Pwede ba lang man sa balaams? Margot! Mas kami kita niya mata. Margot! Yeah. Show me isang on the spot no. Pakita sila may manog kaon. Kaya man, ay nag-order lang sila. Kaya ka-support lang mula sa tito, sa friend ni Hansaw. One is apply. Ano ba yung nga lang? Paano na sa mga? Ano nga lang niya kay tita? One inang Rice butter. May butter. salted. Salted. Basta. Oo, basta na siya. Then seafood. Assorted seafood. Spaghetti. And alimusan. Baby, is it na? Tuna pasta ni gaay. Alright. Spicy mix seafood. True. Hans, ano ka ni malawag sa isang rice? Ha? Ha? Tropical? Hindi may buttered, salted, chuchu lang tawa sila po. Ano si tita ga chuchu? Tropical. Other